hapon sa inyo guys. So ito muli, nagbabalik sa Baro Channel. So for today's video guys, gagawa ko ng mga paraan, i-share ko sa inyo yung mga paraan paano magtanim ng ampalaya. So una guys, pakita ko sa inyo yung ampalaya natin, ano na yung status ng ampalaya natin. So makikita nyo guys na marami ng bunga, yung mga maliliit at malalaki na, yung mga bulaklak. So yan guys, yan ang tinatawag na abunda talaga sila ng abono, tsaka wala silang sakit. So yan guys, so first na gagawin nyo guys kung kayo magtatanim ng ampalaya ay mapapansin nyo guys na iba yung ating structure. So may nakita akong plantation ng ampalaya, so iba yung structure nila, kaya di gaya nito sa amin na neat talaga. Kita mo, so tingnan nyo guys, hindi talaga ito tinahi talaga namin ito, anumanong ginawa. So tingnan nyo guys, nylon. Ayan guys, diba yan yung technique namin dito. So kami yung gagawa, sariling gawa yung net na ginagamit namin para sa bahayan, sa taas, sa taas, para makakapitan ng mga ampalaya. Saka pangalawa guys, kailangan nyo ng tie wire. Tie wire yung importante para magawa yung bahayan ng ampalaya. At saka kawayan, dapat matibay talaga guys, kasi kung may bagyo at anong malakas ang hangin, dapat hindi matumba, kasi malaking kawalan kung matumba yung ampalaya natin, kasi doon tayo kumukuha ng income. Talagang tibayan natin guys para hindi madaling matumba ng hangin. Isa pang pangalawa na paraan ay dito rin sa ating net, dito sa pakatayan, ang tawag namin dito sa amin ay nylon rope yung ginawa namin para matibay, makakapit yung mga ano niya, gaway, gilamay niya. Oh, inan. So tahi talaga to guys. Ayan, nylon rope yung ginawa namin. Tingnan nyo guys, nakikita nyo mataba talaga yung ampalaya natin. Tungkol pala sa ating dito guys sa plat, so naka plastic molds tayo. Dapat nating lagyan ng plastic molds talaga para yung mga damo hindi makatubo dito sa lapit sa punuan ng ating ampalaya. So sabi kong mas maganda talaga na lagyan ng plastic molds para yung tubig na nasa ilalim ng plat hindi madali-dali na mas ma-absorb ng init ng araw. So makasurvive pa siya ng ilang days na kahit walang dilig. So ito yung importante talaga na lagyan ng plastic molds, yung mga purpose nito. Tsaka sa abono naman guys, so mapapansin nyo guys na mayroong compost dito. Bago natin magawa ng plat, lagyan natin ng compost. Parehas lang din sa sili natin, tae ng manok yung ginawa natin. So ito yung tawag namin dito sa Visayas. Ayan guys, may mga bulaklak na yung nagbunga na yung mga lamay na natin ampalaya guys. So naka-harvest na kami ng first harvest guys. So ang nakuha namin na kilo ay 200 yata na kilo yung nakuha namin, equivalent magkano ba ngayon ng ampalaya. So nasa 55 siguro. So may pera talaga sa ampalaya guys. Sa mga nagtanim ng ampalaya dyan, comment lang kayo kung ano yung mga ginawa nyo sa mga ampalayahan ninyo, para share din ninyo kung ano yung mga tips na hindi namin nagawa sa aming ampalaya. At ngayon guys, gumawa ako ng video para sa inyo, para makita nyo naman kung paano namin inalagaan yung ampalaya namin dito, kung paano ang paraan namin na mag-alaga ng ampalaya. Since bata pa kami guys, ito na yung yung kuhanan namin ng income. So masasabi kong eksperyensyado na kami. Nakuha na namin yung mga techniques kung paano mag-alaga nito, yung mga sakit. So speaking ng sakit guys, so gaya nito, hindi talaga maiiwasan na merong bumaluktot na ampalaya. So ganyan talaga guys. At ngayon guys, wala tayong makitang sakit na i-explain ko sa inyo, kasi hindi to, since na maliit pa sila, hindi namin talaga yan pinapadapuan ng mga sakit. Spray kaagad kung mayroong mga kitang sakit. Naman sa distansya ng plot natin guys, so nasa 2 meters yung distansya guys. At saka yung at haba naman ng bahayan natin, 2 meters din. So yun guys, para may daanan tayo dito sa gitna, hindi tayo tamaan yung mga bunga. So ngayon guys, pupuntahan natin yung isang pwesto natin ng ampalayahan. So ito yun. So kumpara doon sa kabila, mas may bunga na yung nasa kabila. Dito wala pa, pa lang, bulaklak pa lang. So ayan guys, yung gamit natin pang spray, yung baril. At hindi talaga mawawala tong tangke natin ng tubig, yung banyo. So yan talaga yung pinaka-importante, tubig talaga, kasi yan yung mapangdilig natin. Kasi ang tanim talaga kailangan ng tubig. So yan yung, ito guys, ano pa lang to guys, 2 months. So ayan, meron ng bunga oh. So dito, klarong-klaro yung structure natin. Tingnan nyo yung structure natin guys. Matibay guys. Tie wire, nylon, kawayan. Ayan guys. Naka-plastic mulch. Pasensya na kayo guys kasi maraming damo, hindi pa namin nakunan yan. Saka sa abono naman guys, parehas lang din doon sa sili. Kailangan natin ang, kung may bunga na sila, complete yung ibibigay nating abono. Kung bata pa, urea, para madali yung tubo nila. So punta tayo sa kabila guys, pakikita ko sa inyo kung gaano kalawak itong ampalayahan natin. Meron pa dyan sa kabila, marami yung banyo natin dito. Ayan, ayan guys, malawak to guys. So mapapansin nyo guys nga marami tayong banyo, kasi pag hindi natin ramihan yung banyo, mahirapan tayo sa pagkuha ng tubig. At sayang yung oras na pabalik-balik tayo na isa lang yung banyo. So dapat marami yung banyo para makasupply talaga ng agad-agad ng tubig. So ito yung may edad na guys na natin. So naka-harvest na kami guys. Ayan. Ayan guys, so ito talaga yung pamumuhay namin dito sa probinsya guys. Magtatanim pero may pera talaga sa ampalaya. Ayan guys, green na green talaga yung paligid. So yan lang muna guys, yan lang yung ikashare ko sa inyo ngayon. At mag-antay lang kayo guys kung kailan kami makaharvest dito sa ampalaya namin, at gagawan ko rin ng video para makita nyo yung pag-harvest natin. So yan lang muna guys, hanggang sa sunod na video, at sana ay manood kayo palagi ng videos ko at mag-subscribe kayo. At yun lang guys, maraming salamat, God bless.